Ayun mga kaibigan, ako nga pala si June at gagawa kami ng isang malupit na challenge mga kaibigan. Shotgun only challenge lang to. Abangan natin to kung makapag-chicken dinner ba kami o hindi. Let's go! Ay mama. Hello daw. hello sa mama ni Dave. Superman. Si Superman di pa nagre-ready. Superman, si Superman na Doberman. Hoy, ano na, Superman? Yan para sa akin tayo. Yan, let's go mga kaibigan. Pag nakapag-chicken dinner tayo dito, talagang ayos naman. Talagang okay. Let's go. The shotgun only challenge. Oop. Kurt, sakay Kurt. Tama ba? Ito yung mga sakay mo. Yung mga... Tingnan mo gagawin ko. Sakay lang kayo ha. Papalubugin ko tong sasakyan natin. Watch. Ay, sana. Sa media lang. Titignan natin yung lulubog ba boy. Ay! Boy, 15 seconds pa sa akin boy. Nag-start. Nag-start bigla Ay, boy. ano? Oh, pag-usapan nyo na para sa next. Win clip. Pwede nga tayo mag-mass out pre. Pero pwede tayo mag-win clip. Pwede mo mag-bitter with. Pwede, pero di hindi. Gusto mo Raspberry? Para sure na. Raspberry? Yeah, sige, sure. Saan mo dito? Raspberry na, let's go. Ay puta boy, naipit na naman ako boy. Kamusta boy? Ang sarap naman ng challenge natin boy. Let's go. Let's go. Sure ka dun tol? Shotgun only. Oh, sure tayo. Kain yan. Walang magra-rifle. Kahit Wala. isa sa atin, rifle. Wala magra-rifle. Shotgun only challenge nga boy. Wala. Anong gagawin natin nun? Pag wala kang shotgun na makuha, mag-pistol ka. Pag walang shotgun, mag-pistol ka. Yun lang yung pinaka ano nyo. Yun lang yung pinaka gagawin nyo boy. Ayoko ng minus boy. Hindi minus to. Maniwala ka sa akin boy. Kumuha na lang kayo ng mga pistol or anything like that boy. Gagawin natin yung challenge. Kaya gumawa tayo ng challenge boy eh. Shotgun boy, shotgun. Mang-rush tayo na ito pagka... Rush talaga Oo, rush gagawin talaga. natin dito boy. Rush ko yung double arrow ah. Ito. Ayun, shotgun. Isang WR o isang AA-12. Shotgun lang, shotgun. Oo daw, shotgun lang daw. Shotgun na. Ano, lugi ako dito boy. Babay yung kaibigan natin. Hanap nyo kami ng ano ngayon? Attachment. Kompleto na ako eh. Bigay mo sa akin yan. Kompleto na WR. Lo, kailangan ko ng Bigay mo double sa arrow akin. na lang. Hanap ka na lang. So, salita na lang. Ang tek to. Ito, meron pa akong choke.
Sino wala? Ako na lang. Oh, meron na. Dalawa na shotgun kami. Choke na lang. Tayo na Dalawang choke na lang. Boy! Dalawang choke. Boy, ang dayo ko, boy. Mahal ko ba naman buhay niyo, boy? Saan ka, Kurt? Saan ka? Wala kang, ano, shotgun. Ikot ka muna ng rifle dyan. Bigyan kita. Oh, ano, pulot mo na rifle. Na. Ulot ka Super muna ng man. rifle. Sige, kapag wala kang makuha, kuha ka ng rifle mo. Kapag wala talagang Uy, pistol o Superman. ano. Saan ka ba? Ayaw mo. Superman, oh. Ganda ng bag ko. Ay, mas maganda ba ito dyan? Nasaan? Tangina, Oh. wala kang makuha, boy, ah. Teka, syempre, pistol lang tayo, pero... Wala bang A8 well? Mahirap yung ng A8 well. meron dyan, bro. Tingnan mo sa mga ano dyan. Bakal-bakal dyan. Gusto ko yun pag magra-rush. Gamit. Hindi ka nakapagsalita, eh. Wala, puta ina, boy. Times 4 ako, sino gusto? Times 4 shotgun. Gago. Boy, naka-shotgun. Oo, ano sana yung Saiga? May Saiga, may shotgun. Pwede pa tayo wala eh. Listen. Sana ilagay na rin nila dito. Super. Oo nga. Pabitin eh. Ay, gago, meron dito, boy. Ay, hanap na kayo sasakyan, boy. Hindi tayo mananalo dito eh. Hindi panalo. Tulig pa naman dito shotgun. Ay, ako, sa akin, ayos lang. Master ko na. Tulig yung pag i-cheer na yun. Lalo na pag ano, WRO. Pwede pa sana kung FPS eh, papalag pa ako shotgun eh. FPS sana, pwede. Ako lang nata nagsishotgun sa atin eh. May Tsaka shot si Mark eh. ako rin. Ako nag-shotgun ako. Dalawa lang. SMG laro ko eh, SMG laro. Yung una eh, vector laro ko eh. Kailangan ko ng taga-sundo. Wala akong barrel, legit. May sino walang choke? Wala akong barrel mismo, wala akong barrel. Gago. Ako. Sige, Wala. bigay ko sa'yo mamaya. Boy, wala akong Oy, barrel. Wait lang. Wait lang, kunin ko sa kayo dito, boy. Wala akong Basta barrel. kayo ba dyan? Sunod, ano, crossbow challenge tayo. Oo, yung ano, bomba. Oo. Ayun na, daming D-launcher dito. oh. May kayang sumundo sa akin, meron sa Winclip eh. Sunduin kita, boy. Ayun ba? Sundayin mo ako. Pero papunta ako dyan ah. Pala na... Palit na medkit to. Sige. Saan ka na ba? Sama ako, Kurt. Lapit ako sa'yo. Tama ka? Yan, fine. Huwag na. Ayoko. Hindi, sama na kayo lahat. Dito na kayo lahat. Sama-sama na tayo. Oh, wala rin naman kayo malulot dyan eh. Kasi may time sync. Oo, kaysa puntahan pa tayo ng kalaban dito. Dito na kayo. Superman. Ayun, nakikita ko ni isa dun, oh. Tatalon-talon sa taas, oh. Babe. Babe. Tara, tara. Okay ka na? Sino walang bullet loop? Ay, choke. Wala ako lahat, boy. Wala ako lahat. Pistol lang hawak ko. Lahat. Sige, bigay ko si WR. Nasa northeast na, nasa northeast. Dito ka na. Sige. Kahit hawakan mo muna yan. Hawak ko pistol. Ano boy, FPJ Dito ako ka eh. na, tama na loot. Ano ba, Amson? Nasa Robinson tayo. Triple kill tayo dito, kataon. Ayun ang katabing bomba natin. Triple kill tayo dito. Yung isa doon nagbahay eh. Puntahan nyo na kaya si Mark. Ay, taas, sumayo ko pa ngayon ah. May medkit ako. Kami din. Wala May din medkit kami ako, may medkit ako. Ah, parang... Cheater yung Kent na yan. Ay na pa yan. Pati Yeah. ATM. Tara na. ATM. Oy, tara na. Tama na yung sayo-sayo. Sayo. Naman.
Superman, Superman, si Superman, si Superman. Pag to, naka-rifle. Bombahin natin to. Sino? Ikaw. Ay, binaba agad oh. Oh, puta. Aboy. Saan ibababa ko dito, boy? Wala kang baril. Oh, ito. Oh. Tara dito, tara, tara Uy. na, tara na, tara na, tara. Tara, tara. Ano ayaw mo shotgun? Tara, te. Iwag mo. Baka meron dito eh. Teka, tingnan ko. Hindi, pero nagdala ko kanina ng barrel, pero hindi ko naman pinatok. Pinaba ko rin. Ay, putok men. Hindi po putok yung boy. Oh. Oy, ito chok oh. Yan, chok. Teka ba, ba kinuha yung mga bala, boy? Sinabi ko lang. Sinabi ko lang na wala akong baril. Yun. Ayaw siya. Compensator, oh. Nalagay mo shotgun, compensator. Tara, tara, tara. Ito chok oh, ayaw mo. May choke ako. Sa pangalawa na yan, sa pangalawa ko. Kami na yan. Kunin ko para sa pangalawa ko. Sino yung wala pa? Ay, kompleto na pala. Okay na, okay na. Ba't ang gaganda ng helmet nyo? Pare-parehas kayo, nakakainis. Ano Bumili nakakainis, ka na boy? kasi. Ano pare-parehas ang puta? Gusto mo, ano bang shotgun mo? Siguro Uy. yung maglulugta, yung mga kapatid. Puro shotgun sila. Yung nakarakit lang. Sinang ang figure, no? Ito may shotgun dito oh. M18. Pag binaglit sa atin, Sige, ano na yan. puta, puro shotgun ah. Wala May, na nakuha. baka mapagkama na tayo na itong bot. Shotgun. Puro shotgun ba? Peng yung bala ng shotgun, boy. Pati shotgun, pinagtait nyo sa akin yung bala, boy. Boy, bigyan nyo ako. 15 pa, 15. Kahit 15. O 30. Oh, ito. Ano ka ba? Uy, may basuka dito. Huwag niyo kuhain. Yan. Wala ka ng bala. Peng yung soft drinks, sino may soft drinks? Sumagot na. Ah, wala eh. Sige, ako na lang. Soft drinks ako mag-isa. Ano bang gusto mong shotgun? Bigay ko sa'yo WR ko. Di man ako nagda-WR eh. Ito lang gusto ko eh. Ay, truck! Ay! Truck, boy! Ay, truck! Ay! Oy, wag yan. Ito, mag-WR ka. Nasaan ka ba? Uy, dito ka na. Isang truck yung kukunin niya, isang truck. Wala eh. Ano? Ay, teka, may bala, Ayun, may bala, may bala, shotgun, boy. oh. Diyan ako. Uy, huwag ka mag-isa. Uy, may tao dyan. Sama-sama na tayo, sama-sama. Ano, dito, walang bawas to, men. Mamaya. Sige, okay na isang na. Nalipit Sa ng, likod ka, Dave. Sa likod lipit ka, ng Dave. challenge natin dito, boy, ah. Nice. Malakasan to eh. Shotgun. Kapag may Barrett, kunin nyo. Di ba Barrett shotgun? Uy, O wag na. Barrett shotgun, boy. Wala lang kukuha. Ano boy? Tangay na boy. Anong challenge to? Walang kalaban boy. Patay yung mga kalaban, boy. Dumapa na. Hindi tayo pag marami tayong kalaban. Ubus oh. Sana magtatapos tayo. Ay grabe, daming patay dito. Anim. Nalibing na maaga yun, ah. Yes, ikot nyo. Mission ko pala yun. Ikot mo. Part. Iikot natin? Bakit? Ilang pala ng mga patay. Wala yun, wala naman na yun. Heritage. Baka bot yun. Heritage. Tayo, open nyo lang. Tayo, open nyo. Diyan muna tayo sa bahay men. Kaso wala tayo soft drinks. Ang sakit to. Ano, wala tayong soft drinks, wala rin ang bandage, boy. Ano yung i-level 3 backpack natin dito, boy? Puro para na Level 2 backpack. Tangina.
Shotgun lang. Joke pa rito isa. Okay na ako. Daming joke ko. Ano, may text pa ako, men. May bandage pa kayo? Shotgun. Extra. Wala, anim nga lang ba? Anim nga lang eh. Wala nga lang pang link ko eh, anim na bandage eh. Superman, Superman, itsy Ayun, bitsy medkit. Superman. Sino walang medkit? Sagot na. Ako, bandage lang. Tara, tara, Anim. tara dito. Dito kayo, dito yung ano eh. Eto, sakay, sakay. Umaga Ito, ako ito, mamatay, ito. boy, ah. Kunin to, kunin to. Pwede, Oo, pwede. pwede, Kuha ka Bam. ng bam, kuha ka. Pwede ba mapelo? Pwede yan. May WRO dito. Burst lock. Aim, meron dito ba, ano medkit. Oh, Sa may WRO. malayo, malayo. Tara, tara. Tangin lang boy. Anong stream yan? WRO. Walang kalaban. WRO style. Oo nga eh. Saan third? Bigyan tayo ng kalaban. WRO na. Wala. First floor. First floor. Kawawa mang sa atin na ito, kawawa. Lahat bagsak. Matamaan. Ayun o, kanina pa pumapatayan no, yung Ken. Tsaka yung puso. Saka yung puso. Kawawa sa atin niya pag niras tayo. Ano boy, tara na. Kaya kukunin ko yung isang truck. Long bante. Tayo lang pang ano, pang heal. Tara dito. Kumuha kayo ng pistol. Kumuha ka rin ako pistol. Pwede pistol nyo. Ano, wala na. Ubus na bandage Ah. ko. Saan? Uy, tara na. Tama na yan. Tara, tara. Kailangan natin Eto. Higit na ako. Ay, may shotgun doon na isa. Kulang pa ba ng isa? Aim. Nasa first floor yung isa. Eto, first Nasa floor daw. first floor, first floor. Kabila. May choke ka na. May choke dyan. Okay ka na ba nagamit? Sino nagdala ng times 2? Si Abe. Sinag-drop ng times. Ako nga nagdala rin ng times 2 kanina. Dave, likod ka Dave. Likod kayo, likod. Ayun si Mark mamatay. Dito lang kaya tayo. Kasi gagawin ako pag nakasakal. Marapit. Oo, sobrang liit. Pag tumama talaga sa'yo, patay ka eh. Ayun na, yun yung cheater men. Ayun no. Ito. Taki na nagkawa. Ay, ayun yung puso oh. Asan ka? Ayun, ini-hate ko na. Uy, gago ba't ako? Bahay tayo ha, sa bahay tayo dito. Aim, kunin mo to. Medkit. Oy, dito na kayo. Bahay na bahay. Bahay na kayo dito, bahay mo na kayo. When yung truck, yung isang truck. Ay, ayun pala, sabog pala isa. Kawawa no, sabog agad yung truck. Tama na lang to. Oh, may bullet Guys, loop papalag dito. pa tayo sa range kasi naka-WR. Grabe. Gago isa na kasakit sa loob. Ito sa sound. Shit. Hindi na naman shotgun yun. WR pwede pa. Tayo na puro Siguro kaya shotgun. tinamahan mo ng shotgun niya. Natawa ko sa isa eh. Patay agad. Patay agad eh. Hindi nakabaril eh.
Shotgun ba naman? Yung bala na pistol ko, 200. 200. Marami. 20 nga lang ako. Eh, na-telebomb tayo. Play rito. Ay, epic to, men. Ang epic na ito pag nanalo tayo. Uy, apat na lang kalaban natin. Ano pa? Ay, sa atin bilog, men. Patang na lang. Apat na lang kalaban, apat na lang ako. Sa atin bilog yan, 5 tayo dito eh. Kung tayo nanalo niya. Sige, sa atin bilog yan, men. 5 tayo dito. Uy, Ay, huwag ka dyan, Uy, Rick. Huwag ka malapit dyan, na, huwag ka dyan. malapit na, malapit. Huwag ka dyan, pwede ka mabaril dyan eh. Dito ka, oh. Dito ka. Ako nga dyan. Yan, dyan ka. ang epic nito pag nanalo pa tayo, boy. Legit. Ang epic talaga. Tayo na nga magpatayan, men. Ayun, no? Uy, konti na. Baba siya. Wag ganon. Ay, kala ko bomba. Hindi kami ready, boy. Siguro nun eh. Hindi ako tumingin, eh. Sige, Ay, naka-bullet loop bullet na loop ako. nga dun. Baril na lang sa kotse. Tayo naka-WRO, men. Hindi ako na WR, boy. Sa kotse pa lang sila, binabaril. Ah, hindi ba? Ako, naka-WR. Naka ano, Ako din WRO eh. naka Tumaan na ito, eh, no? M1887 at M870 Kahit ako. dalawa tumama sa atin, patay agad eh. Talaga. Yung kahit dapless, dalawang dapless sa atin dalaw. Tatlo kahit na lang, sino boy. natin. Oo, dumapis lang talaga. Ay, lahat tayo magkakamali, dumapis lang dalawa eh. No? At saka magiging tayo, Patay yan. magiging. Ay, papalapit na. Di pa ba? Di tayo lulusubin yan. Pag isa na lang ano yun natin? Pistolin natin lahat, pistolin natin. Meron. Teka. Kaso pasabog na yun, di ba? Hindi, meron tayo dito. Meron. Puno yung ano. Ah. Yung ano, yung may baril. Ay, yung baggy. Baggy. Patay ka dyan, Dave. Dave, patay ka dyan, Dave. Pag umalis ka dyan, patay ka. Hold up to. Hubad. Hoy. Ayun, nakalawit ko. Saan? May post. 50. Kalawit. Ganun na. Eh, binabaril ako. Kalawit na. Ano, nakakagyan na ng time save to eh. Hello, class. Sugod kayo. Our lesson for today is May tatlo na lang Sa kalaban. atin bilog. Oh, man. Lipat. Ano, oras natin yan. Oo, Tek- tayo sa bilog. Shotgun tayo eh. Muna na tayo sa bilog. lakad. Sakyan, ready na. Lakad. Sure ka? O, sakay? Bakit cheater yan? Mamaya. Eh, open din yung Dito rin sasakyan yun. natin eh. Eh di rush natin. Kahit puwesto tayo doon sa may kanal. Oh. Ano ba? Ay, tayo na, Ben. Ano yan? Oh. Ulo lahat Sabi sa sa atin iyo yan. eh. Ano? Lakarin na lang natin. Isang tira na lang yan eh. Wag na rush. Nakakatakbo Ano, na lakad? siguro tayo. Lakad. Sige. Sige, lakad na lang. Hindi, wala tayong choice eh. Ilalakarin talaga natin to eh. Di sana ako pwesa tayo katulad ni Dave. Super. Oh, sabi siya yun eh. Tumba isa! Natempt na akong kuha nitong asbal eh. Tumba isa. Nakakatempt. Kurt, kunin mo yung sasakyan, Kurt. Nakikita ko yung kalaban eh. Ano? Kunin mo. Dapat talaga nag-ano tayo, nagsakyan. Ano? Kasi nasa sila yung ulo, tayo. Teka ah.
Nice yun, nakdan niya na isa. Safe. Tara. Game. Kurt, tara. Ano? Uy! Super! Wow. Hey boy. Hindi to. Tangina, ang hirap na ito. GG. Bakit yung daw? Saka naman shotgun pa min. Hindi. Kaya to, kaya. Putang ina, natamaan nila. Oh! Nakita mo? Binabaril ako? Ito sa'yo bilog no. GG yan. Ay wala ka pala. Hindi ka pala abot. Ako, nasa bilog ako. Sakit to, putang ina. Boom. Ayun. Talaga Ako namang na lang. boom. Superman ang pag-asa. Gago sa'yo naman ano eh. Tony. Sa'yo ba? Ayun, bilog. Di oh. Oo. Di ba? May puno pa sa harap ko, sa akin yung bilog. Ayun na. Kasya ka naman dun eh. Tang. Good luck. Good luck sa'yo. Lagyan mo times 8 Pag, yan. pag tumingin ka, ayun, nag-rush yung isa. Ang bilis tumakbo ng iso. Kaliwa ko. Sa kaliwa ko nga eh. Wala ka bomba. Bombay mo. Kaya lang, Silip kaya ka lang. pa. Nakita lang naman. Shotgun. Ano, wala tayong killboy ah. Isa lang ah. Isa lang. Nag-iisa pa. So, ayun na nga na kaya namin. Pangalawa lang. Number